Magandang gabi po. Magka-canvas po tayo ngayon ng mga electrical materials para sa ating bahay na pinagagawa, at mag-iipon-ipon tayo ng mga materials, at pagka nakabili po tayo ay ipapadala natin sa Pilipinas para sa ating pinapagawang bahay. Samahan niyo po ako.
Ito na mga pong mga outlet. Itong single 9 real without tax. Ito na mga double ay itong double ay 17 real without tax. So, ang brand po niya ay Sunyo ang brand. Itong single switch po ay 3 real. Ito po ay 650 without tax din to. Yung triple switch. Single. This one 12 real. 12 real. 20 ampere. 20 ampere. Yes. The brand is Empty. Matte. Matte. The other one is the double. Double. Innova. 20 ampere. 20 ampere. How much the price? This one 20 real. About the box? Box is 3 real. This one 2 real. Same big. Yes. 3 real. Okay. Without tax? Without 3 gang switch 10 real. 1 gang switch 6 real. 2 gang 9 real. What the brand say? But this one only 15 ampere. 15 ampere. 1.5. This one Tenco. The brand is Tenco. This one 15 ampere. Okay, 15 ampere. 15. This one 20, 30 ampere, 17 real. 63 ampere, 25 real. 40 ampere, 25 real. Yan ay mga MCB po. MCB, single breaker. Single breaker, single pole. Single. Ito po kanyang number 10 na AWG ay 270 including tax. Tapos ito naman pong number 12 na AWG ay 166 including na rin po tax. Tapos ito namang number 14 ay 109 including na rin po ang tax. Ang kanyang brand ay Mess Wine. Ito naman pong 3x3 ay 2 real. Itong 4x4 ay 3 real. Dito na po tayo sa bahay. Yung mga kinampas ko po kanina na mga na nakita niyo po kanina sa video, yun po ay may bawas pa. As per po dun sa nagtitinda, may bawas pa yon. Negotiable, pwedeng magkaroon ng discount, lalo na sa mga switch, outlet, yung sa cable. Pagka medyo marami ang bibilin mo, makaka-discount ka pa sa kanila. Kaya po nag-canvas na tayo para at least meron tayong idea, at para pagka bibili na tayo, alam natin kung saan medyo mura, doon tayo bibili ng makasave tayo. Kung meron pa kayong comments sa aking mga ginawang pag-canvas, at kung meron kayong mga suggestion na gusto nyong malaman ng mga price regarding sa mga electrical materials, mag-comments lang po kayo sa baba, at sa susunod po natin mga video ay ika-canvas po natin para po magkaroon tayo ng idea sa mga presyo ng mga materials na para sa bahay dito sa Saudi. Yun lang po, at sa muli, maraming salamat po sa lagi niyong pagsubaybay sa aking ginagawang video. Ingat po tayo palagi.